Good day, kids! Nakatapos na tayo sa topics tungkol sa geometry at alam kong marami kayong natutuhan. And now, we are in 4th grading period. Konti na lang at halos matatapos na tayo sa ating school year. Excited na ba kayong malaman ng ating aralin ngayon? Our topic for this week is Introduction to Statistics, and these are the goals of our lesson. Number 1, poses problems that can be solved using statistics. And number 2, formulates simple statistical instruments. At bago tayo pumunta sa mismong aralin, maglaro muna tayo ng top 3 game. Familiar ba kayo dito? Ako ay naghanap ng mga websites kung saan mayroong top 3 sa bawat categories na nais kong bigyan ninyo ng educational guess kung ano ba ang mga ito. Madali lang ang mga ito kaya alam kong masasagutan ninyo. Ready na ba? Mahusay! Our first category is Best Mobile Multiplayer Game in the Philippines for the year 2021. My source is mybest.ph. Ano sa palagay ninyo ang top 3 sa mga ito? Ano kaya ang sagot sa una? Mahusay, ito ay ang Among Us. Ang pangalawa? Very good. Ito ay Mobile Legends. At ang pangatlo? Good job! Ito ay Call of Duty. Our next category is Most famous K-pop groups in the Philippines for the year 2020 according to Twitter. My source is koreaboo.com. Sino kaya ang unang grupo? Mahusay, ito ay ang BTS. Sino kaya ang pangalawa? Great job! Ito ay ang Blackpink. At ang pangatlo? Mahusay. Ito ay ang EXO or EXO. Our next category is Most Favorite Pinoy Dish o Ulam. Ito ay mula sa hungrypinoyblog.wordpress.com. Ano sa palagay nyo ang top 3 ulam para sa mga Pinoy? Ano kaya ang unang sagot? Mahusay. Ito ay ang adobo. Ang pangalawa? Magaling. Sinigang. At ang pangatlo? Mahusay. Ito ay ang tinola. Our next category is from statista.com. Leading social media platform used in the Philippines in the year 2020. What do you think are our top 3? Very good. The first one is YouTube. How about the second one? Very good. It is Facebook. And the last one? Great job. This is Messenger. At ang ating last category is Popular Filipino Drinks of the Year 2020. Our source is from GameInTraveler.com. Ano kaya ang unang sagot? Mahusay. Ito ay ang Buko Juice. Ang pangalawa? Magaling. Calamansi Juice. At ang panghuli? Mahusay. Ito ay ang kilalang-kilalang kapeng barako. Talagang mahuhusay kayo, kids! Alam nyo ba na gumamit ang mga websites na ito ng statistics upang malaman nila ang top 3 sa mga categories na ating nabanggit? Ano nga ba ang statistics? Pamilyar ba kayo sa salitang ito? Statistics.
It is a branch of mathematics that deals with the knowledge of collecting, organizing, interpreting, and analyzing data. It is very important because it has many applications in the society, such as in the business statistics, medical statistics, statistics for historians, in education, government, and many more. Here, we commonly use the terms population and sample. Sa madaling sabi, ang statistics ay importante dahil ito ay ginagamit natin sa maraming bagay gaya sa mga negosyo, gobyerno, kalusugan, kasaysayan at marami pang iba. Sa statistics, mayroong pagkolekta ng mga impormasyon, pagsasaayos ng mga ito, pag-intindi at pag-aaral upang makakuha tayo ng resulta. Pag-aralan naman natin ang population at sample na karaniwang ginagamit sa statistics. Population and sample. Population is a complete collection of all elements such as scores, people, and other entire group to be studied. While sample is a specific group that you will gather data from or a sub-collection of elements drawn from a population. It has the size lesser than the size of population. The picture shows the difference between population and sample. Sa madaling sabi, buong grupo ang population at parte naman ng grupo ang sample. Mas marami ang bilang ng population at mas kakaunti naman ang bilang ng sample. Here are some examples of population and sample. Population is alphabets, while its samples are the vowels. All countries in the world is the population, while countries in Asia is the sample. Students in Bulihan Integrated National High School is the population, while the sample is the students from grade 7 of Bulihan Integrated National High School. 1 kavan of rice is the population, and 1 kilo of rice from the kaban is the sample. Now, if the population is number of people in the Philippines, what do you think will be the possible sample? Ano kaya ang pwedeng maging sample? Magaling! Marami kayong iba't ibang ideas at tama ang mga ito. Maaari rin nating gamitin ang sample na number of people in Calabarzon. Number of people in the Philippines is the population, and as part of it, our sample is number of people in Calabarzon. Buong populasyon sa Pilipinas, at parte nito ang populasyon sa mga probinsya ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Another example, if the sample is top 10 students in the class, what will be our possible population? Great! We can have all students in the class as our population. All students in the class is the entire group or population, and part of it or the sample of these students are the top 10. Nakuha na ba ang pagkakaiba ng sample at population? Magaling! What are the uses of statistics? Statistics aids in decision-making. Tandaan na malaki ang naitutulong ng statistics sa pagdedesisyon. And these are the following purposes. Number 1, it allows comparison of quantities. Maaari tayo maghambing o magkumpara ng impormasyon. Halimbawa, ang mga bagyo na dumarating sa ating bansa. Maaari nating paghambingin ang lakas ng hangin at dami ng ulan ng mga ito, maging ang naidulot na pinsala sa ating bansa. Number 2, it provides estimation of unknown quantities. Kagaya ng ginawa natin kanina sa population and sample, maaari tayong magbigay ng estimation o educational guess. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng population, maaari tayong makapagbigay ng sample. At sa pagbibigay ng sample,
maaari tayong makapagbigay ng population. 3. It gives explanation to actions that has taken place. At sa pamamagitan ng mga impormasyon na mayroon tayo, maaari nating gamitin ang mga ito upang mas maintindihan natin kung ano ang dahilan at maging posibleng dulot ng mga ito. Formulating simple statistical instruments. Data are the units of information, often numeric, recorded, and used for the purpose of analysis. This data can be gathered using the tool called statistical instruments in the following methods. 1. Survey, 2. Observation, 3. Experimentation, and 4. Registration. Data ang tawag sa mga impormasyon na mayroon tayo. Maaring ito ay numero at ang mga ito ay ginagamit sa pagsasagawa ng statistics. Ang mga impormasyon ay maaari nating makuha sa pamamagitan ng pagbuo ng statistical instruments o gamit upang makapangalap o makakuha tayo ng mga data. Maaaring ang mga ito ay sa survey, observation, experimentation, and registration. Ano ba ang survey? May dalawang uri ng survey. Ang una ay ang interview method. Interview method is done when a person asks information from another person. Sa interview, may nagaganap na pagtatanong at pagsagot. Mayroong pag-uusap sa interview. Noong wala pang pandemic, gaya sa ating picture, ang interview ay karaniwang ginagawa face-to-face. Ngunit dahil sa pandemic, ang interview ngayon ay ginagawa na rin sa pamamagitan ng mga video conferencing tools gaya ng Zoom, Google Meet, Messenger at marami pang iba. Maaari nyo ba akong bigyan ng halimbawa kung saan natin pwedeng gamitin ang interview? Magaling! Ito ay maaaring gamitin ng mga journalists o news reporters sa pag-a-apply ng trabaho o sa eskwelahan at marami pang iba. Ang pangalawang uri ng survey ay questionnaire method. Questionnaire method is done using printed questions regarding a certain matter. Kung sa interview ay sinasabi mismo ng tao ang tanong at ang sagot, sa questionnaire method naman, printed questions ang mayroon. Babasahin natin ang mga tanong tsaka natin isusulat ang sagot. Sa madaling sabi, wala tayong kausap. Kalimitang papel at panulat ang gamit sa questionnaire method. Ngunit dahil sa teknolohiya, may mga questionnaire na rin na maaaring sagutan sa pamamagitan ng tools or application sa computer at cellphones. The picture on the right is an example of questionnaire. These are the parts of it. This portion is the introduction. Introduction is the part of the survey questionnaire that tells what it is all about or the instructions or the things need to be done in the survey. Ito naman ang parte ng survey questionnaire na nagpapaalam kung tungkol saan ba ang questionnaire at kung paano ito sagutan. Let's proceed to the next part. This is the profile. Profile is the part of the survey questionnaire that asks about some details. Some of this can be optional. Other profile questions may ask information such as name and gender. Optional naman ang parte na ito, o maaaring mayroon o wala. Kadalasan, personal information ang hinihingi sa profile. Now, this is the portion where we need to answer the questions. Questions to answer is the part of the survey questionnaire where the respondent will answer. It can be in check boxes like this or can be in open-ended questions. Muli, ang questions to answer ay maaaring check boxes gaya ng ating example. Ang iba naman ay bibilugan
o ang iba ay humihingi ng sagot mula sa atin. Note, questions must be related to the survey topic. Tandaan na ang mga tanong ay dapat may kinalaman sa ating survey topic. Nakakita o nakapagsagot na ba kayo ng questionnaire sa papel man, sa computer o cellphone? Mahusay! Saan ninyo na-experience magsagot ng questionnaires? Tama! Dahil sa pandemic, may mga questionnaire na ginagamit para sa contact tracing. Ito yung mga sinasagutan tuwing papasok ng mga fast foods o establishments na nagtatanong sa atin kung sino tayo o kung ano ang ating temperatura. Ang mga enrollment forms ninyo bago kayo maging grade 7 ay isang halimbawa din ng questionnaires at marami pang iba. Ano naman ang observation? In observation, the person who gathers data is called investigator, while the person or object being observed is called the subject. Tandaan na sa observation ay may investigator at subject. Tignan ang picture. Ang estudyante ay ang investigator. Siya ang kukuha ng data or information mula sa ating subject. Tinitignan niya itong mabuti upang makita niya ang kulay nito. Hawak naman ng teacher ang subject. Ito ang inaaral o tinitignan ng investigator upang makuha ang information. Saan kaya natin pwedeng gamitin ang observation? Magaling! Maaari nating gamitin sa pag-aaral bilang estudyante ang observation. Halimbawa, ang pag-obserba sa munggo kung paano nakakaapekto ang sikat ng araw sa paglaki nito sa inyong mga science activities. Maging ang pag-obserba ng mga eksperto sa Taal Volcano at iba pang mga aktibong bulkan sa ating bansa. At marami pang iba. Ano naman ang experimentation? Experimentation is used by physicists and behavioral scientists in collecting data. Ito naman ay karaniwang ginagawa ng mga eksperto sa mga laboratorio gaya ng nasa larawan. Maaari rin itong gawin ng mga batang gaya ninyo sa inyong mga science subjects. Now let's have registration. Registration refers to continuous, permanent, compulsory recording of the occurrence of vital events together with certain identifying or descriptive characteristics concerning them. Ito naman ang tuloy-tuloy na pagtatala o pag-record ng mga impormasyon. Kagaya ng nasa larawan natin, ang mga 18 years old pataas ay nagpapatala upang makaboto. Kapag nakapagparehistro ka na, ang pangalan mo ay nakalista na sa voters list ng ating bansa at hindi na ito mabubura o maaaring burahin. Ano pa ba ang maaaring gamitan ng registration method? Magaling! Ang mga estudyante ay nakaregister din kapag enrollment. Kapag nasagutan ninyo ang mga questionnaires, ito naman ay i-register ng paaralan sa system ng DepEd. Patunay ng registration ninyo sa system ng DepEd ang inyong mga LRN. Isa pang halimbawa ay ang observation ng mga eksperto sa aktibong bulkan sa ating bansa. Kapag natapos nilang obserbahan ito ay itatala nila o i-register din sa kanilang system upang hindi mawala at magamit sa mga susunod pang pag-aaral. Isa pang halimbawa ay ang ating mga birth certificates na nakaregister sa PSA o Philippine Statistics Authority. Marami pang halimbawa ng mga statistical tools at methods na ito na ginagamit natin sa pang-araw-araw nating buhay na nagiging gagamit-gamit sa atin sa pagkuha ng iba't ibang mga impormasyon. Since you already know the tools and methods, let's try if you can relate with this. Let's think how statistics can be used in this real-life situation. In your barangay, how many residents are willing to be vaccinated against COVID-19?
How many are not willing to be vaccinated? What are the reasons why some do not want to be vaccinated? Ano kayang tool o method ang maaari nating gamitin sa problema na ito? Magaling! Maaari tayong gumamit ng survey, interview o questionnaire sa problema na ito. Sa pamamagitan ng survey, masasagot natin kung ilan ang nais magpabakuna, ilan ang hindi magpapabakuna, at ano ang dahilan kung bakit hindi nila nais magpabakuna. Another one, you need to take your pulse rate per minute for your science assignment. Your teacher asks you to measure it 5 times during the day for 1 week. What do you think is the tool or method we can use for this? Very good! In this science assignment, we can use registration method. You need to write down your pulse rates per minute for you to compare this information to the other. Now let's have functions of statistics. A. Statistics helps in providing a better understanding and exact description of a phenomenon of nature. Ang statistics ay nakakatulong sa atin na intindihin ang mga pangyayaring nagaganap sa ating lipunan. Dahil sa mga naitalang mga data gamit ng statistics, madali natin itong maintindihan at maipaliwanag. Halimbawa, ang pagtatala ng mga pagyanig ng lupa, ang pagtatala ng mga malalakas na bagyo, at ang pagtatala ng pagsabog ng bulkan at marami pang iba. Ang larawan na ito ay halimbawa kung paano itinatala at inaaral ng DOST PHIVOLCS ang pagyanig ng lupa dulot ng bulkang Taal. B. Statistics helps in proper and efficient planning of a statistical inquiry in any field of study. Gaya ng napag-aralan nating tools and methods kanina, nakakatulong din ang statistics kung ano ba ang mas tamang tool o method ang dapat gamitin sa mga kukuhain nating data upang makuha natin ang tamang resulta. C. Statistics helps in collecting appropriate quantitative data. Gamit ang statistics at mga naitalang data, na ikukumpara natin ang mga pangyayari na naganap noong nakaraan at ang mga pangyayari na nagaganap sa pangkasalukuyan. Dahil dito, makakagawa tayo ng mga hakbang upang masolusyonan natin ang isang bagay. Halimbawa, ang pagtatala ng pinakamainit na panahon sa Pilipinas at ang pagtatala ng mga dami ng tubig sa mga water dam. Dahil sa mga data na ito, makakagawa tayo ng mga preventive measures upang maiwasan ang hindi kaaya-ayang pangyayari. Maaari din nating gamitin ang pagkolekta ng mga data tulad ng mga scores ng mga estudyante na gaya ninyo. Ito ang halimbawa ng class record noong mga nakaraang taon. Sa mga class records, inilalagay ng inyong mga guro ang scores ninyo sa quiz, worksheets, recitations, exam at iba pang mga naipasa ninyong gawain na bubuo sa inyong mga grades. Maaari nating ikumpara ang grades at scores ninyo kada grading period upang malaman kung ito ba ay tumataas o bumababa. D. Statistics helps in presenting complex data in a suitable tabular and graphic form for an easy and clear comprehension of data. Ang statistics din ay ginagamit upang maintindihan natin ang mga bagay na mahirap ipaliwanag gamit lamang ng mga charts at graph. Sa tulong ng mga ito, maipapakita natin ang mga pangyayaring naganap o nagaganap sa ating lipunan. Halimbawa, ang pagtatala ng pagtaas at pagbaba ng ekonomiya. Gamit lang ng chart, maipapaliwanag natin ang datos kung kailan bumaba o umaangat ang ekonomiya ng ating bansa, kung kailan malakas at kung kailan ito mahina. Ginagamit ang mga data na ito upang malaman ng mga businessmen kung kailan sila dapat mag-invest at kumita. Isa pa sa halimbawa ay ang nasa larawan na ito.
Ito ay mula sa Philippine Statistics Authority ng taong 2013 tungkol sa dahilan kung bakit hindi nagpatuloy mag-aral ang mga kabataan. Sa survey na ito, kasama ang buong region sa bansa maliban sa Region 8. Kung mapapansin ninyo, may mga kulay na ginamit sa chart upang mas maintindihan natin ang mga data dito, kung ito ba ay kabataang babae, lalaki o pareho. Sa chart, makikita natin na malaki ang parte ng mga maagang pag-aasawa ng mga kababaihan, kawalan ng interes ng mga kalalakihan, at maagang pag-aasawa ng parehong kasarian upang mahinto sila sa pag-aaral. Ang larawang ito naman ay pinagsamang chart at table form. Ito ang chart at ito naman ang table. Makikita natin dito ang pagkukumpara ng mga data ng batch 1 at batch 2. At kung ano ang data sa table, iyon din ang data na pinapakita sa chart na ito. Statistics helps in drawing valid inferences along with a measure of their reliability about the population parameters from the sample data. Muli, kagaya ng ginawa natin kanina sa population and sample, maaari tayong magbigay ng estimation o educational guess. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng population, maaari rin tayong makapagbigay ng ating sample. At sa pagbibigay natin ng sample, ay maaari rin tayong makapagbigay ng ating population. Nakatapos na naman tayo ng isang buong linggong aralin. Marami ba kayong natutunan, kids? Mahusay. May mga katanungan ba kayo? Kung wala, tayo na at mag-review. In your own simple words, define statistics. Very good. Statistics is collecting, organizing, interpreting, and analyzing data. Next, differentiate population and sample. Ano nga ang pagkakaiba ng dalawang ito? Tama, ang population ay ang buong grupo at mas marami ang bilang kumpara sa sample na pili lamang mula sa population at ito ay may mas kaunting bilang. Next is, what are the 4 methods discussed used as statistical instruments? Great! These are survey, observation, experimentation, and registration. Talaga namang marami kayong natutunan ngayong araw. At upang mas malaman pa natin ang kaya ninyong gawin, sagutan ninyo ang mga practice exercises na ito. Practice Exercise 1.1. Copy the following statements in your notebook. Identify the words or phrases that represent the population and sample. Underline the population and encircle the sample. Kopyahin ang mga statements sa inyong notebook at alamin kung alin sa mga ito ang population at sample. Guhitan ng isang beses ang population at bilugan naman ang sample. Ito ang ating mga statements. Practice Exercise 1.2. In your notebook, copy the following sample statements, then write the possible population for each. Muli, kopyahin ang mga statements na nasa baba. At isulat kung ano ang maaaring population ng mga ito. Practice Exercise 2. Letter A. In your notebook, write 2 real-life situation or problem that shows statistics using population and sample. Underline the population and encircle the sample. Sa inyong mga notebook, magsulat ng 2 makatotohanang problema
na nagpapakita ng statistics gamit ang population at sample. Sa inyong mga naisulat, guhitan ang population at bilugan naman ang sample. Letter B, classify what best method in collecting data is suitable for the following. Gamit naman ng mga statement sa baba, alamin kung anong method ang nararapat para sa mga ito. Isulat din ito sa inyong mga notebooks. Kids, laging mag-aral ng math at mag-practice dahil the only way to learn mathematics is do the mathematics. This is your Ma'am LA. Thank you and see you on the next videos.